Hello, good evening to everybody. Welcome back again to Mr. Bernard Tigubaon TV. At kung bago ka pa lamang na mapadaan sa aking YouTube channel, mga kabayan, don't forget to subscribe to this channel and hit always the notification bell para sa lahat ng aking mga bagong upload ay magkakaroon ka ng notification. Sa gabing ito mga kabayan, pag-uusapan po natin ang passive income. We are live po dito sa aking channel. Kaya pag-uusapan po natin yan. Ano nga ba ang passive income? Pag sinabi natin passive income, ito yung income natin na less effort lang tayo. Less effort lang ang ginawa natin sa una at tuloy-tuloy na tayong nagka-income. O di kaya, kaunti lang yung ginawa natin ay nagkaka-income tayo tuloy-tuloy kahit ikaw ay nasa trabaho, kahit ikaw ay natutulog, ika nga, sinasabi nila yan, kahit ikaw ay natutulog, kumikita ka, o kahit ikaw ay namamasyal, kumikita ka, dahil na-set up mo ang iyong passive income. Yan, maliwanag po. Iba naman po kasi yung active income. Yung active income po, ito po yung ating mga trabaho, o di kaya yung ating mga negosyo na kinakailangan, yung oras natin na pumunta doon, o di kaya magtrabaho. Ito yung active income. Whereas dito sa passive income mga kabayan, ay dito less effort lamang ang ginagawa natin sa una. Ngayon, para maunawaan natin ito, magbibigay tayo ng mga example at ang mga ibibigay kong mga example mga kabayan ay ang mga madali lamang gawin. Hindi ako magbibigay ng mga passive income na yung medyo marami pang proseso. Although alam natin yan, pero ang niche po natin kasi ay nag-uumpisa po tayo sa mga kapwa nating mga Pilipino na nasa pinakamababang sabihin natin na antas ng buhay para madali lang din nilang gawin, ay madali lang din ang ating ibinibigay na mga vlog para maganda po yung pag-angat, step by step, ang kanilang buhay. O di kaya, dahil tayo po ang unang natututo sa ating mga binibigay na vlog. Kaya, unang example po ng passive income, hindi po ito digital. Hindi po digital passive income ito. Unang-una, pinakasimple, kung ikaw ay taga-probinsya at mayroon kang lupa dyan na hindi naman natataniman o hindi mo natataniman, abay, iparenta mo yan, kabayan. Let's say kung mayroon kang lupa, sabihin na natin medyo mayaman ka naman, medyo tinatamad ka na. Mayroon kang 1 hectare, iparenta mo yan, kabayan. Pag pinarenta mo yan, kung yung pinagparentahan mo, ayun na yung passive income mo. Di ho ba? Napaka-simpleng passive income po yan. Sa isang taon, pwede mong maparenta yan ng 30,000 pesos sa anihan ng palay, pagtatanim ng palay at saka second crop, sa pagtatanim ng mais, tabako, o di kaya mani, mapaparenta mo yan. Kaya yan, pinakasimple po yan. Simpleng-simple po yan na mga passive income po yan. Pwede mo nang integrate kapag halimbawa naparenta mo yan, nakakobra ka ng 30,000 pesos, isang klase ng passive income, yung peer-to-peer lending. Di ho ba nakikita natin, marami nagsasabi na hindi maganda yung peer-to-peer lending, pero ganun din naman kapag yung bangko o di kaya mga certain private company na nagpapautang, pwede naman po, di ho ba? Yung peer-to-peer lending kasi, let's say, imagine natin, i-cycle po natin, yung 30,000 na napagparentahan mo ng lupa, kung ikaw kabayan, kung ikaw ay OFW, maaari mong pakinggan ito, maaaring may lupa ka sa Pilipinas. O di kaya kung hindi naman, kung nandiyan ka sa Pilipinas, pwede mong gawin ito dahil napaka-importante kabayan. Yung 30,000 mo, di ba, kung meron ka namang mga trusted dyan na mga tao, peer-to-peer lending, pautang mo yon. Naririnig mo ba yung nagpapautang ng mga 20%, 5-6, kahit hindi mo gayahin yun, kabayan. Kahit 10%, yung 30,000 mo sa isang buwan ay kumikita ka ng 3,000. Pagkuha mo yung pinagparentahan mo ng lupa, madali lang naman humanap ng maraming tricycle operator dyan, tricycle driver dyan, o di kayo mga maliliit na negosyante.
10% per month, ipautang mo yon. E di may 3,000 ka pa. Per month po yun. Kaya ganun lang po kasimple yung mga ini-example ko po na itong mga passive income. At isa pang passive income na medyo taasan natin, mga example po ng mga passive income, ay pwede po yung halimbawa, OFW ka, dahil tayo ng mga abroad meron namang naiipon, pwede kang bumili ng mga sasakyan kung gusto mo. Kung makabili ka ng sasakyan mo, iparenta mo, yan ay passive income. Kaya madali po yan. O di kaya pwede rin naman yung iba makipag-joint venture ka sa mga negosyo. Pero yan ay mga silent owner ka lang dyan. Yan ay example din po yan ng isang passive income. Kaya napakasimple po yan na passive income kasi marami din nag-iisip pag passive income kasi ang iniisip lang nila yung mga highly caliber. Pag sinabi kasing passive income o real estate, part of real estate yung pagpaparenta, pero yung pag sinabi kasing real estate, common mindset ng mga tao ay yung bibili ng malaking lupa. Ayan, o di kaya bibili ng mga kondo, o di kaya bibili ng mga bahay na iparenta. Marami po tayong maibibigay na example ng passive income, mga kabayan. Isa rin yan yung pagrerenta mo ng bahay. Sa example ng passive income, dito sa pagrerenta ng bahay, kung halimbawa ikaw ay may pera naman, sabihin natin nasa syudad ka, malapit sa eskwelahan, pero sa ngayon lang ay pandemya kasi, pero example lang po ito, kung nandyan ka sa malapit sa eskwelahan, may pera ka naman, ay pwede kang kumontrata ng isang bahay, let's say sabihin natin simpleng bahay, ay marerentahan mo yan ng 20,000, ang bahay na yan ay may 4 na kwarto, at ang gagawin mo naman dyan, pag na-contract mo na yan, kinontract mo yan ng 10 years o di kaya 5 years, ayan ay gagawin mo naman, iparenta mo naman yan sa mga estudyante. So, bed spacer naman ang labas nyon. So, 20,000 yung 4 na kwarto, ibig sabihin 5,000 yung isang kwarto. Iho ba? The passive income, kung paano tayo kikita dito ay ganito. Yan ay gagawin mo ng bed spacer. Sa isang kwarto, 4 na tao. Prepresyuhan mo naman yan ng 2,000 yung isang bed spacer. 2,000 pesos ang bayad niya. So sa isang kwarto, mayroong 8,000 kasi 4 sila times 4. 32,000, ibig sabihin may 12,000 pesos ka na kinita. Monthly yun. Monthly. Yun ay isang klase ng passive income. In the beginning, you start small. Pag na-set up mo na, ay kumikita ka na. Isang example po yan ng isang passive income. So, malinis po at madali po nating naunawaan yung mga passive income. At pwede rin po, isang example po ng passive income ay yung mayroon kang laundry. Kasi semi-passive income po yan yung laundry. Nag-wawash po kayo ng mga clothes, ayan, at yan po ay example po ng passive income. Marami rin pong mare-research mo, makikita mo yung vending machine. Totoo naman po, most especially in the industrial countries, especially dito po sa Saudi, marami pong rentals ng mga equipments. Ayan. Na-vlog ko na isang dati yan, yung mga rental ng mga equipments, tulad halimbawa ng angle grinder, yan, mga portable welding machine, ayan po, mga electric drills, pwede mong gawin yan na rentals at yan ay passive income. Wala kang masyadong ginagawa. Mag-aantay ka lang ng may mga magrenta. So, yan po mga kabayan, ay isang klase po yan. Maraming klase ng passive income pero pilit kong ibinibigay yung pinaka-simple na pwede natin gawin. At yung mga medyo mabigat-bigat naman na passive income, magbibigay tayo ng examples dito sa vlogging. Ayan, mag-taste ka dito kapag ka na-ipamonetize mo itong vlogging mo, tulad halimbawa sa YouTube vlogging, pag na-monetize na yan, maski natutulog ka, araw-araw yan, play yan ni YouTube as our platform.
Pagka umiikot, may nag-views, kumikita ng dollar yung video mo. Kaya isang magandang passive income yan, pero kailangan lang ng tiis. At isa pa na klase ng passive income ay kung ikaw ay nagsusulat ng mga articles, isang passive income din yan. Mga paggawa ng articles, o di kaya gumawa ka ng e-books, ayan, tapos ibenta mo yung e-books mo, o di kaya sa mga groups mo, nabenta mo yung mga electronic books mo, yan ay mga klase ng passive income. Kaya sa passive income, pag pinasok natin yung mga dividends at saka interest. Kaya nililimit ko kasi yung mga ini-example ko kasi ang mga passive income na ito ay may kasiguraduhan. May mga passive income na pwede mong pasukin pero may mga risky din po kasi pwede kang, ibig sabihin, pwede kang kumita, pwede ka rin malugi. Kaya sa mga ganyang bagay ay iniiwasan ko rin kasi alam ko kung gaano kahirap ang magpakahirap lumayo sa pamilya at ganun lamang ang hahantungan. Kaya nililimit ko, parang pinipilter ko rin yung mga binibigay kong klase ng passive income. Kaya for sure, ang mga passive income na binabanggit ko ay kikita ka dito kabayan as long as na ito ang iyong ginawa. Kasi tulad halimbawa, for example, meron kang pera na malaki tapos ipapasok mo lang sa bangko tapos asahan mo lang yung 0.25 interest niya sa isang taon ay hindi mo rin ma-enjoy yung income ng pera mo. Which is, although na may kinita ka, hindi mo rin ma-enjoy. So, mas maganda kasi yung mga passive income natin ay yun ang ating gagawin. Kaya napakaganda yung mga ganong passive income. So, hanggang dun lamang, short lamang po ang ating live. Nais ko lamang pong i-share yung mga passive income na mga naisip ko. Marami pa akong mga passive income na alam, pero kagaya ng sabi ko ay kinokontrol ko rin na i-share para at least kung basis mo ito, yung mga nabigay kong mga example ng passive income ay siguradong kikita ka na dyan kabayan at siguradong mayroon ng direction ang iyong pera. Kaya ka nga naman mag-i-invest dahil gusto mong kumita, lumago ng lumago ang iyong pera. Kaya hanggang dito na lamang ang ating live. Puputulin ko hanggang dito mga kabayan at nawa ang vlog na ito, itong live na ito na vlog ko ay nakatulong po sa inyo. At nais ko po na magtagumpay po kayo. At sana lagi po kayong manood at makinig sa aking vlog dahil ang aking mga vlog ay simple lamang po. Mga practical tips lamang po ang aking ibinibigay at batid ko po na makakatulong po sa inyo. Nais ko rin po na wish ko na kayo po ay magtagumpay sa iyong buhay. At bago po ako mag-end up ay nais ko naman pong i-shout out lahat ang aking mga ka-community dito po sa Bernard T. Gabaon TV. Shout out po sa inyong lahat at shout out din po dyan sa Candon, Ilocos Sur at sa kay Risi, Gagarin and family. Shout out sa inyo at sa mga viewers ko. Shout out po sa inyong lahat. At Mr. Santos, the Nepali one, you requested for a vlog which is I'm going to talk English. Now, my topic for today, my friend, is regarding on the passive income. I gave example for the passive income. Passive income means is an income that you did not do something very hard or too much work, but it's only a small work and it generates an income. So that is the passive income. So I gave an example also regarding on the rentals and also for passive income of like car rentals and also these equipments rentals, my friend. So until here, I hope you will see again in my next vlog. This is Bernard T. Tubera Gabaon. Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon ang nagsasabi sa inyong gunegosyo, practical tips ang kailangan mo upang ikaw ay umasenso. Atin ito ni Kabayang Bernard T. Gabaon ang nagsasabi sa inyong God bless you po.